Iyak ng iyak ang nanay ng aktres na si Nadia Montenegro matapos kawon sa loob mismo ng isang membership shopping store sa Nobiliches kahapon, March 2, 2022. Nilimas as... daw ng pitong sospek ang pera sa dalawang ATM cards ng kanyang ina sa loob lamang ng tatlong minuto, nag-Facebook Lite si Nadja para ipaalam at bigyan ng warning ang publiko hinggil sa nakawang nangyari sa nasabing shopping store na posibleng nambibiktima ng mga senior citizen. Hi, guys. I don't hardly do this. But this is very scary, and this is not acceptable. This is very unacceptable, singyulang pahayag ng aktres na awang-awa sa sinapit ng ina. Pagpapatuloy niya, I just got a call an hour ago from my sister that they're here in to go shopping. But unfortunately, my mom's wallet was stolen by a group of seven people inside the store. We're here in Novaliches. My mother is here crying because in three minutes, as soon as she found out her wallet is missing, they reported it to the people here in membership store, pahayag pa ni Nadja. Nashock daw siya nang malamang na withdraw agad ng mga sospek ang nasa dalawang ATM cards ng kanyang nanay, nakakuha ng $1,700 ang mga magnanakaw sa dollar bank account nito at pilimampung libo naman sa isa pa niyang account. And in 3 minutes, nakalabas po yung pitong taong nagnakaw ng wallet niya. When we called the bank, we called up BDO, we called up the Bank of America, nalimas po lahat ng pera ng nanay ko. And it happened inside, a membership club, where I'm waiting now for the police to do an investigation, pahayag pa ni Nadia. Aniapa, I cannot get the CCTV of that seven people. They cannot give me the membership cards of that seven people that entered the store and stole my mom's wallet. Nothing. My mom is crying her eyes out. She lost one thousand seven hundred dollars in one account. She lost fifty thousand pesos in her BDO. She lost another in all her credit cards that were stolen here inside. So I'm waiting for the police. I will do kung anong legal na dapat gawin. Because at this very moment, that seven people that stole my mom's wallet is still out there celebrating after stealing a 130,000 pesos plus from her, say pa ni Nadja. Samantala, makalipas ang halos dalawang oras, nagbigay agad ng update ang aktres. Sa kanyang Instagram post, makikita ang kanyang video habang nasa loob ng police station, sabi ni Nadja, nakuha na ng otoridad ang CCTV footage kung saan nakita nila kung paano pinalibutan ng pitong sospek ang kanyang nanay para makuha ang wallet nito. We have identified the seven people. We have identified the plate numbers. We have identified the faces of the seven people. We have identified two of the seven men. My pictures sila dito, mug shots. This is a big syndicate. Maraming nagtatanong sa akin how they were able to withdraw all of my mom's account in less than 5 minutes. When you watch the CCTV, you will see how fast they work. Habang nandoon pa sila nakakumpul sa nanay ko at nakuha yung wallet, nakalabas na yung dalawang lalaki at naka-withdraw na sa mall dito sa tabi ng membership shopping store. So, it's a big modus, ang paniniwala ni Nadja. Dagdag pang pahayag ni Nadja, God protect us. I'm after these people. I'm not after the money. I don't want the money back. My mom's safe. I'm after our safety. Nabanggit din ni Nadja na ipopost nila ang CCTV footage sa social media. Kinukuha lang namin mga shot ng mga faces, kasi ang lalakas po ng mga loob ng mga magnanakaw. Wala pa silang mask. Iba suot nila papasok, iba suot nila palabas. Amazing po, at nanggigigil ako kasi nanay ko yung nasa gitna ng pitong tao pero she's safe. I will make sure na sana sa tulong ng pulis natin, at sa tulong ng Panginoon, mahuli ang masasamang tao na ito. And that we can all be safe with our families, sabi pa ng galit na galit na celebrity mom. Sa huli, nagbigay pa ng mensahe si Nadja sa mga magnanakaw, tama na po. Magtrabaho po kayo. Lahat tayo may pinagdadaanan. Huwag naman natin nakawan ng senior citizen walang kalaban-laban. Samantala, noong nakaraang taon may inamin si Nadja, sinabi nitong, hindi pala ako malakas, hindi pala ako magaling. Ito ang matapang na pag-amin ni Nadja Montenegro sa isang interview kasama si Oj Diaz tungkol sa mga pagsubok na hinarap niya sa buhay. Kusto ko nang bumigay. Ito yung pinakamalaking battle ko sa court, 8 years ago, sabi pa niya. Matatandaan na nakabanggaan at umabot pa sa dimandahan ang isyo ni Nadja at ng dating aktres at talent manager na si Annabel Rama. Nagsimula ito noong ako sa ito ng pamumuwersa sa mga anak na sina Ina at Ali Ana na magtrabaho ng higit sa apat na oras. Kasi isang araw gumising ako, paano ba ito? Sobrang sakit na kasi, sobrang kahihiyan na. Sobrang panghihiya, Sobrang pangliliit sa social media, sa TV, sa news, kahit saan ka magpunta. Tahat na nang pwedeng itawag sa isang babae na tawag na sa akin, pahayag ni Nadja. Dagdag pa niya, umabot sa punto na nananaginip na siya kung paano niya wawakasan ang buhay nilang mag-iina. Umabot na ako sa ganoon na paano ba? Iinuman ko ba yung poison tapos ilalagay ko sa pagkain nila o sila muna sa ka ako? Nung umabot na ko sa ganoon, kinausap ko na yung pastor ko. Kailangan ko na umalis ng bansa. Ayoko na, kasi kapag hindi, hindi na ako magiging nanay, aniya, isang magandang desisyon naman ang pagpunta niya sa ibang bansa dahil naging malapit siya sa Panginoon. Doon niya napagtanto na handa na siyang magpatawad. Umuwi ako. Sabi ko sa mga abugado ko, itigil na natin to. Natutunan kong magpatawad at yun yung pinaka best gift na nabigay ko sa sarili ko. Yung surrender ko yung life ko kay Lord at matutong magpatawad at patawarin ang sarili ko, pahayag niya. Ikinwento rin niya ang mga pinagdaanan nila noong magkasakit at mawala ang long time partner niyang si, ex-mayor Macario, boy, asistyo. Binigyan kami ng mga tamang kaibigan at tamang tao sa buhay namin. Nung nawala si boy, ayun na naman. Iba pala yon. Pero alam mo, sabi ko nga, grateful ako na nangyari yun kasi kung hindi nangyari yun, madami akong hindi matututunan, dagdag pa ng aktres. Taking pasalamat niya na naging magaan ang buhay ng mga anak dahil na rin sa mga naituro ng namaya pa nilang ama. Masaya rin siya na hindi siya iniwan ng Diyos. Nung nawala si Boy, ang talagang nag over, si Lord talaga. Si Lord naging ama nila. Taking pasalamat ko lahat sila doon kumapit, aniya pa. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag subscribe mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa videong ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panuorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.